Good morning, good morning, good morning. Yes, ngayon po ay aatin tayo ng Lawang Town Civic Parade para po sa kapistahan po ng Senior San Miguel de Arcangel ng bayan ng Lawang, Northern Samar. So tara guys. Ayan, welcome back, welcome back. Yes, nandito po kami ngayon sa Lawang Plaza Rizal para po sa Miss Birthday Parade. At nandito po yung aming mga kasamahan, mga guys. At ayan mga guys, ngayon po ay alas 6:30 pa lamang po ng umaga at tirik na po ang araw at handang-handa na po ang lahat mga guys. Ayan, maagang-maaga kami dito po para po sa gagawing parade, para po sa kapistahan ng Senior San Miguel de Arcangel dito po sa mismong bayan ng Lawang, Northern Samar. Kaya naman mga guys, inaasahan po ang buong suporta ng buong komunidad at ng buong bayan ng Lawang, Northern Samar para po sa gagawing paradang ito mga guys. At ito nga po ay sa panguna ng local government unit ng Lawang, Northern Samar at syempre ng iba't ibang sektor ng lokal na pamahalaan, kabilang na po ang sektor ng mga guro ng iba't ibang paaralan sa buong bayan ng Lawang, Northern Samar. Kasama na po ang aming district, ang Lawang 2 District. Mega love shoutout po sa lahat po ng teachers ng Lawang 2 District at syempre pati na rin po sa lahat po ng mga guro ng iba't ibang distrito po ng bayan ng Lawang, ang Lawang 1, 2, 3, 4 and 5 districts ng Lawang, Northern Samar. Kasama na rin po mega love shoutout po sa lahat po ng bumubuo ng religious sector, barangay officials ng iba't ibang barangay at iba pang mga sektor ng bayan ng Lawang, Northern Samar na nakikiisa sa taon ng Vesper Parade ng Lawang Town Fiesta Celebration. At yes yung mga guys, mainit na po ang panahon, mainit na po, terik na po ang araw at hindi pa nga po umuusad yung grupo ng aming distrito dahil guys at sobrang haba po ng pila at grabe, pang 13 po ata kami, 12 na aalis po dito po sa mismong Plaza Rizal dahil ito po dito yung starting point ng parada at dito po uusad ang bawat grupo ng iba't ibang sektor bago po mag-umpisa papunta po sa paglilibot po ng buong bayan dito po sa Lawang Town proper. At syempre mga guys, mega love shoutout po sa lahat po ng mga estudyante na kasama po sa paradang ito. Grabe ang husay, ang gagaling po nila. Mega love shoutout po sa mga majorette, sa mga minorette at saka sa mga magkulit. Mga magkulit. Kami po yung mga guys. And mega love shoutout din po sa mga proud parents, sa mga nanay na nandito po nakaantabay po, nakasubaybay at sumama po sa paradang ito kasama po ng kanilang mga anak na ayan nagpakabihis po. Mega love shoutout po. At syempre mga guys, mega love shoutout po sa lahat po ng mga muses ng Lawang, sa Miss Lawang. Mega love shoutout po na sigurado po akong nakasakay po ngayon sa kariton. Sa float po. Ayan, so sana po balang araw makasakay din tayo doon kahit parang paypay lang tayo ng muse. So mega love shoutout po at andito po kami guys, nakaantabay pa rin po kami dahil hindi pa rin po umuusad yung aming grupo. Bagaman yung mga unang grupo ay nandun na po, tapos na po sila, nakapagpahinga na po. So sobrang haba po talaga kami ng parada guys. Nakarating na po dito, nakabalik na po sa plaza dito yung unang grupo, pero kami po hindi pa po umuusad. Ayan, grabe na panghaba po at for sure, grabe guys, maabot yung kwento ng humigit kumulang sobra. Ayan, humigit kumulang mga ilang oras ba ata to? 4, 5, 6. Grabe, ganun po talaga dito kapag nagpaparade. At ayan na guys, shortcut na po yung aking video. Nandito na po kami ngayon sa Colegio de Santa Teresita. Katapat po ito ng Lawang Hospital ng Gibitan Memorial Hospital dito po sa bayan ng Lawang, Northern Samar. At syempre mga guys, nakatutuwa pong isipin na kahit papaano ay naiibsan po ang karamdamang dinaranas po ng ating mga kababayang naka-confine po dito sa Gibitan Memorial Hospital. Kahit papaano na makita po ang ganito kasayang selebrasyon at parada po para po sa kapistahan ng bayan ng Lawang. Ito po dito guys, ang hanay po ng mga guro ng Lawang 2 District. At ayan, grabe, sobrang init po pero bagaman ganoon ay syempre ini-enjoy po namin. At ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng bumubuo ng Gibitan Memorial Hospital, sa lahat po ng mga staffs at syempre sa mga pasyente po. Ayan, mega love shoutout po sa inyo. Magdasal lang po tayo mga guys at makakaraos din po tayo at gagaling po kayo sa mga karamdaman ninyo. At mega love shoutout din po sa lahat po ng bumubuo ng Colegio de Santa Teresita. Ayan, mega love shoutout po sa inyo. At ayan nga mga guys, nandito po nabalang po yung aming parada dahil syempre may mga rayuman na.
ayan mga guys, ito nga po yung ilan sa mga mahuhusay at magagaling po na mga band majorites at minorites. Ayan mga guys, oh, winawasiwas nila yung kanilang mga kapangyarihan at kanilang mga baston. At syempre may mga dumadaan, ayan oh, na humahanga. Ang galing oh, iniitsan niya lang. Grabe guys, buti hindi siya tinatamaan yan. Ayan, oh, ano din nila yan, sandata din nila yan kapag may kalaban kanilang binabalbag. Technical High School. Yes. Kasama po namin ang buong Lawang 2 District Teachers. Buong angkan. Buong angkan kabaho. Ay, malurulaksi kayo ngayon ha. Nandito na po tayo ngayon sa Lawang National Technical High School at ayan, ang dami-dami pong mga tao. Ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng mga lawanganon nga lanong. Ayan, happy Vesper Day po sa inyong lahat. Lalong-lalo na po doon po sa mga OFW sa ating mga kababayang nasa Maynila, nasa ibang bansa, nasa abroad. Nagtatrabaho para po sa kanilang mga mahal na pamilya po. Ayan, mega love shoutout po sa inyo. Happy Fiesta po. Bagaman wala po kayo dito, andito po ang inyong Maestro Waray. Maghatid po sa inyo ng mga kaganapan, ng mga mananakgas, mga mamamatron at mga mamumutos kapatronan ngayon ng kapistahan ng bayan ng Lawang Northern Samar. at ako po yun, ako po ang pasimuno ng pananakgas. Ayan mga guys. Mega love shoutout po sa inyo at nawa po ay imbita rin ninyo ako sa inyong mga bahay dahil alam na this. Ayan, ang dami-dami po mga audience impact dito mga guys. Mega love shoutout po sa inyong lahat. At happy Vesper Day po. Yes, your breakdown iyo. Ayan, ang dami-dami talaga mga tao mga guys. Sana po next time ay maabutan ko na kayo ng budget. Ayan. Kaya naman mga guys, pamatro na kamo nga di sa amon bungto. Happy Fiesta po, Lawang Northern Samar.